Sir Martin, gusto ko po sanang kainin tong spaghetti sa puntod ng aking nanay. Maaari niyo po ba akong samahan? Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mga kwento ni Ate Jane, istorya mo, ikwento ko, huwag kalimutang pindutin ang notification bell at subscribe button. Mahal niya si Martin. Ngunit kung patuloy lang silang sasaktan ng pagmamahal na pilit nilang ipinaglalaban, ay mas mabuti pa nga na itigil na lamang nila ito. Kesa marami pa silang masaktan ng dahil lamang sa pagmamahal na pinapanindigan nila. Bakit ako nagkakaganito, ha, Martin? Kasi nga, bakit ako ganito? Bakit iba ako sa'yo? Bakit hindi na lang ako naging katulad mo? Mayaman. Maraming negosyo. Kagalang-galang, mahal ng lahat. Nakapagtapos ng pag-aaral. Samantalang ako ano? Isang hamak na production operator lang. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral at walang yaman na maipagmamalaki. Walang negosyo na maipapakita o maihaharap sa ibang tao. At higit sa lahat, isang dukha na walang karapatang magmahal. Dahil bang pagmamahal ay para lang sa mga mayayaman? Maghiwalay na tayo, Martin. Ako lang naman ang nahihirapan dito eh. Sawang-sawa na ako mahusgahan. Ayoko na. Ano bang pinagsasasabi mo? Sina mommy ba, ha? Sina mommy ba ang dahilan? Anong ginawa nila sa'yo? Anong ginawa nila sa'yo para magkaganin ka? Wala. At ang desisyon na to ay base lamang sa sariling opinion ko. Wala silang kinalaman dito. Kung ayaw mo na magkasakitan tayo, please. Please, Martin. Palayaan mo na lang ako. Palayaan na lang natin ang isa't isa. Doon ay tuluyan na ngang bumagsak ang mga luha ni Camilla. Masakit para sa kanya ang desisyon na yon, pero gusto niya nang tapusin ito hanggat maaga pa. Para nang sa ganon ay unti-unti na rin siya makausad sa buhay. Makausad sa buhay na hindi nakasama si Martin. Samantala, nangingisnap na rin ang mga mata ni Martin sa mga sandaling yon dahil sa mga luhang unti-unti nang namumuo rito. Hindi niya maintindihan ang pinaghuhugutang ito ng kanyang nobya. Ngunit nakikita niya sa mga mata nito na tila desidido na nga siya. Kaya naman kahit masakit para sa kanya, pagbibigyan na lang niya ang hiling ni Camilla na makipaghiwalay na sa kanya. Is this what you want? Is this what you want, Camilla? Matapos kong ipaglaban ang relasyon kina mommy? Matapos kitang piliin sa lahat? Ganito? Ganito ang katapos ang gusto mo? Ang makipaghiwalay ng walang dahilan dahil gusto mo lang? Alam mo, hindi ko maintindihan. Hindi kita magets eh. Akala ko pa hindi na issue sa atin yung mahirap mayaman na yan. Kasi yung karakter mong pagiging palaban at walang inuurungan ang nagustuhan ko. But I think I was wrong. Katulad ka rin nila. Mahina. Naniwala ako. Naniwala ako na you will love me na kailanman na hindi mabibigay sa akin ng iba. I love you, love. Pero kung ang hiling mo ay hanggang dito na lang tayo, bakit pa ako lalaban kung alam kong sumuko ka na? Mahirap ilaban ang isang relasyon kung isa lang naman ang lumalaban. Kung ito talaga ang gusto mo, sige, maghiwalay na tayo. Sa pagkasabing yun ni Martin ay tuluyan na siyang tumalikod at umalis na sa kinaroroonan nilang dalawa ni Camilla. Hindi na nga pinili pa ni Camilla na sabihin kay Martin na kaya niya na sabi yun ay dahil sa nangyari kanina sa party. Ayaw niya nang isipin pa ng binata na ang kanyang pamilya ulit ang issue dahil sawang-sawa na rin naman siya sa mga ganoong tagpo. Kaya kahit mahirap ay ginawa na lang din ni Camilla para matapos na rin ang lahat. Samantala, hanggang sa makauwi si Martin ay masama pa rin ang loob nitong umiiyak patungo sa kanyang kwarto. Hindi nga niya pinansin pa kung sino ang mga taong naroon at binaliwala na lamang niya ang mga yon. Nang sumunod na araw, tila wala nang kagana-gana pa si Martin na kumilos pa o ituloy kung ano man yung nasimulan nila ni Camilla. Sa isip niya ay para saan pa kung ipagpapatuloy niya yon? Para saan pang ituloy ang pangarap na sabay nilang tinupad ni Camilla kung wala na rin naman si Camilla? Wala nang saysayang lahat ng muli siyang tulungan makabango ni Jenica. Tinulungan siya ng dalaga na maitayo at matapos ang kanyang negosyo.
Si Jenica ang nagpalakas ng loob nito hanggang sa unti-unti na rin silang magkapalagayan ng loob at itunuloy na ang nasabing engagement noon na hindi nila inaasahan. Habang si Camilla naman ay patuloy pa rin sa pagtatrabaho. Dahil sa nararanasan niyang sunod-sunod na pagkahilo at pagsusuka, nang magpatingin siya sa doktor ay doon niya nalaman na nagdadalang tao pala siya at si Martin ang ama. Nang malaman niya iyon ay halong tuwa at lungkot ang kanyang naramdaman. Tuwa dahil sa wakas ay magkakaanak na sila ni Martin, ngunit lungkot naman dahil hindi na mangyayari pa ang buo at masayang pamilya na gusto niya dahil siya na mismo ang nagdesisyong maghiwalay sila ni Martin. Lalo pa ngayon na nabalitaan niyang itinuloy na ni Martin ang kasal nila ni Jenica. Kaya naman ngayon ay mas nagpursige si Camilla na gawin ng lahat. Maitaguyod niya lang ng maayos ang kanyang anak. Hanggang sa makapanganak si Camilla at nang maikasal na sina Martin at Jenica, ay wala na silang balita pa sa isa't isa. Nagdalang tao na rin si Jenica at isinilang na rin ang una nilang supling ni Martin. Makalipas ang ilang taon, malaki na rin ang anak ni na Camilla at Martin na pinangalanan niyang Martina at may palayaw pa na bekbek. Laging nire-request ng batang masarap na spaghetti na luto ng kanyang ina dahil ito naman talaga ang hilig ni Camilla, ang magluto. Ngunit dahil sa isang pagyayari ay bigla na lamang nagbago ang lahat. Mangyayaring isang aksidente sa pabrikang pinagtatrabahuhan ni Camilla at ito ang naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Kaya naman labis ang paghihinagpis ni Bekbek nang malamang wala na ang kanyang inang si Camilla. Wala na rin namang ibang mapupuntahan ng bata dahil unang-una ay hindi naman kilala ni Bekbek ang kanyang ama at wala na rin siyang alam o kilala na ibang kamag-anak nila na mapupuntahan. Kaya naman nagpalaboy-laboy na lamang si Bekbek. Ate, sige na po, kahit kaunting spaghetti lang po, parang awa niyo na po. Pagmamakaawa ni Bekbek sa tindera sa may karinderiya. Sumimangot naman ang mukha ng tindera sa sinabi niya ng bata na halos araw-arawin na ang pangungulit sa kanya doon. Wala na kasi mga magulang si Bekbek at wala na rin mga kamag-anak kaya naman nagpapalaboy-laboy na siya sa kalye. Hindi naman talaga siya palaboy. Nangyari lamang ito simula nang mamatay ang kanyang ina dahil sa isang aksidente. Wala na rin namang ibang kukup-kup sa kanya kaya naman nagpagala-gala na lang siya sa lansangan. Ay nako, ikaw na naman! Nabigyan lang kita ng isang beses sa inaraw-araw mo naman ah! Kaya tumutuma lang tinda ko eh! Dahil ang aga-aga ay nanghihingi ka na kaagad. Wala pa nga akong buwan naman, no? Maghintay ka na lang ng kakain at ng matitira sa kanilang pagkain. Hala, alis dyan. Doon ka na sa labas. Bulyaw ng tindera. Samantala, sa di kalayuan sa karindering iyon, ay may isang itim na kotse ang nakapark kung saan doon nakasakay si Martin. Nakita niyang ginawang iyon ng tindera sa bata. Kaya namang gumawa na siya ng paraan para matulungan ang batang iyon na mukhang gutom na. Bata, gutom ka na ba? Tanong ni Martin sa bata. Napaangat naman ang tingin sa kanyang bata na kasalukuyang nakaupo na sa may semento sa may labas ang karinderiya. Po? Tugon ng batang babae na si Bekbek. Ang sabi ko, kung gutom ka na ba, gusto mo bang kumain? Muling tanong ni Martin ang nakangiti. Tila nagliwanag naman ang mukha ng bata sa tanong na iyon ng lalaki. Kahit hindi niya ito kilala, ay lakas loob na siyang tumango at nagsabi ng, Opo, mister, gutom na po ako. Masiglang tugon ni Bekbek habang nakahawak sa kanyang tiyan. Nginitian naman siya ni Martin. Okay, halika. Pumili ka ng gusto mong kainin sa loob. Damihan mo ha, para mabusog ka. Sabi ni Martin, tsaka kinuha niya ng kamay ng batang paslit at tsaka isinama na sa loob ng karinderiya. Ikaw na naman? Pagalit na tanong ng tindera nang muling makita ang bata. Si Martin naman ang sumagot. Kasama niya ako. Sige na bata, pili ka na ng gusto mong kainin at ako lahat ang magbabayad. Sabi ni Martin. Tila napahiya naman ang mukha ng tindera sa kanyang sinabi at bigla na lamang bumait. Tuwang-tuwa naman ang bata na abala sa pagpili ng gusto niyang kainin. Ngunit sa dami ng pagpipilian at pwedeng orderin, ay bumagsak pa rin ang bata sa spaghetti. Paborito kasi nila ito ng kanyang ina noong nabubuhay pa ito. Palagi siya nitong pinagluluto noon, kaya naman iyon talagang namimiss ng bata. Mister, ito pong spaghetti ang gusto ko. Masaya at siguradong sabi ni Bekbek kay Martin habang turo-turo ang spaghetti. Napakunot naman ang noon ni Martin. Iyon lang ba? Sige, pili ka pa. Ayos lang kahit marami para mabusog ka.
Umiling-iling naman ang bata. Ayos lang po ako, mister. Yan po talagang paborito ko. Yan na lang po. Kwentong tugon naman ang bata. Dahil kita ng binata sa mga mata ni Bekbek na iyan na talaga ang gusto nito ay hindi na ito kumontra pa. Kaya bumili na kaagad siya ng 5 takal at doon ipinilagay sa paper tub at saka binayaran niya na. Ibinili pa rin niya ito ng maiinom at tinapay na naroon para may makain pa si Bekbek mamaya. Nang makabili na sila ay inabot na iyon kaagad ni Martin sa batang si Bekbek. Oh, bata, kainin mo lahat yan, ha? Oh, mag-share ka sa mga kapatid mo o sa mga magulang mo. Madami naman yan. Nakangiting sabi ni Martin sa bata. Hindi naman maintindihan ni Martin kung may nasabi pa siyang masama o hindi kaaya-aya dahil bigla na lamang nalungkot ang mukha ng bata. Oh, bakit biglang nalungkot ang mukha mo? Nag-aalala lang tanong ni Martin. Yumuko naman ang bata. Wala po akong kapatid. Wala na rin po akong nanay at tatay. Mag-isa na lang po ako at pag-alagala na po ako sa lansangan. Naiiyak na sagot naman ni Bekbek. Bigla na ba nakaramdam ng awa at habag si Martin sa kanyang nalaman? Uli lang lubos na pala ang bata at ngayon ay hindi niya alam kung paanong matutulungan ang bata, lalo pat napakadelikado ng lansangan para sa kanyang edad. Marami nang naglipa ng mga masasamang loob at mga kriminal. Kaya naman bigla siya nag-alala sa estado ngayon ng buhay ng bata, lalo pat wala na itong guardian na pwedeng gumabay at magbantay sa kanya. Wala ka ng ama at ina? Ikaw na lang mag-isa sa buhay? Delikado sa daan. Lalo pa sa edad mo, tapos babae ka pa. Paano mo na po protektahan ang sarili mo? Labis ang pag-aalala ngayon ni Martin. Bigla siyang nabahala at hindi maaaring wala siyang gawing aksyon ngayon. Minsan po nakikitulog na lang po ako sa ibang mga palaboy. Nanilimot po ako ng karton tapos doon po ako nakahiga. May kanya-kanya rin po kasing teritoryo mga palaboy sa kalye kaya hindi po pwedeng basta-basta ako maglalatag ng karton at doon matulog. Mabuti na lang po may ilan na mababait na pinapayagan ako makitulog sa mga teritoryo nila. Kwento ni Bekbek. Kahit pa sabihing may ilan pa rin ng mga mababait na mga palaboy ay hindi na rin ito maialis kay Martin ang pag-aalala at peligro na maaaring naghihintay sa bata. Kaso delikado pa rin yan sa daan. Anyway, saan mo kakainin ngayon yan? Tanong naman ni Martin. Napatingin naman ang bata sa hawak niyang spaghetti at saka muling umangat ng tingin kay Martin. Mister! Sir Martin na lang. Sir Martin, gusto ko po sanang kainin tong spaghetti sa puntod ng aking nanay. Maaari niyo po ba akong samahan? Nangungusap ang mga matang pakiusap ng bata. Wala namang dahilan para pahindian siya ng lalaki na kung tutuusin ay labis na antig ang kanyang puso sa munting kahilingan na iyon ng bata. Kaya naman wala na rin siyang pinalampas pa na segundo at sinamahan ng batang pastit na iyon patungo sa puntod ng kanyang yumaong ina. Dito na po tayo, Sir Martin, sabi ni Bekbek nang makarating na sila sa libingan. Nasa bukana lang naman ang puntod ng kanyang ina kaya madali lang nilang natuntun yon. Maya-maya pa'y, nang matuntun na nila ang puntod ng ina ni Bekbek, ay tinulungan niya na ang bata na alisin ang mga halamang gala na nakataklob sa lapida ng nicho. At nang mahawi iyon ni Martin, ay laking gulat niya sa nakita. Camila Santos. Ito rin ang pangalan ng kanyang ex-girlfriend. At same birthday din sila. Biglang nanlamig ang katawan ni Martin habang nakakunot ang noong pilit iniisip kung nagkataon lang ba yun o ano. Pero katulad ng ina ni Bekbek, pumanaw na rin ang kanyang ex-girlfriend na iyon dahil sa isang aksidente. Camila? Camila ang pangalan ng nanay mo? Tama ba ako, iha? Tanong ni Martin sa bata. Bekbek na lang pong itawag niyo sa akin, Sir Martin. Sabi ng bata. Opo, Camila pong pangalan ng nanay ko. Dugtong pa ng bata. Hindi naman makapaniwalang matalim na pinagmasdan ni Martin ang bata. Ang kabuo ang itsura nito. At doon niya na-realize na pakiramdam niya ay may kamukha talaga ito ngayon. Sa nalaman niya ay tama nga na pamilyar ang mukha ng bata. Si Camila ang kamukha nito at hindi siya maaaring magkamali doon. Kaya naisip ni Martin kung ang ina ng bata ay si Camila nga, sino kaya ang ama ng bata? Kaya naman muli siya nagtanong sa bata. Sino naman ang tatay mo? Lakas loob na tanong ni Martin sa bata. Muli ay nalungkot ang mukha ni Bekbek kaya tumungo ito.
At dito na nga po nagtatapos ang ating kabanata. Tuluyan na nga kayang matuklasan ni Martin ang tunay na katauhan ni Bekbek? Ano kayang kanyang maaaring gawin para maprotektahan ang bata? Abangan sa susunod na kabanata. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mga kwento ni Ate Jane, istorya mo, ikwento ko, huwag kalimutang pindutin ang notification bell at subscribe button.